Hi, I'm Kenny Romasa of First Waldeck Enterprise. And our mission is to help contractors like you to speed up your projects without compromising cost and strength. Hello guys, nandito naman tayo sa Nasugbo, Batangas. Tignan natin ang Waldeck panels kapag ginamit as retaining wall. 6 inches thick. So, tignan natin. This is gonna be the best day of my life. My life. Ang negative side, okay naman siya so far. So sa loob, hindi pa nalagyan. Tapos may mga partition wall sa loob. Wait lang, kakita ko saglit. So ayan na, ito yung tuktok sa itaas ng retaining wall. Ayan, yung spacing natin medyo malapit, magkakalapit. Siyempre kasi retaining wall na. Tapos yung internal partitions natin 3 inches lang, 3 inches thick. Ayan. Bigyan namin kayo ulit ng update pagbalik namin dito. Thank you. Hey babes, yan, bali papunta kami ngayon sa beach. Ito yung benefit na pagsa-site visit, may libreng swimming. Ayan o, tingnan nyo. Ganda ba? Yan. Ito kami ngayon sa beach.